Hindi tuluyang pinalaya ng Amerika ang Pilipinas mula sa mga kamay nito. Ito ang pananaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasabay ng pagdariwang na ikaisandaan at dalawamputlimang anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa, kasama si Pastor Apollo C. Kibuloy ayon sa dating Pangulo na nanatiling mahigpit ang hawak ng Amerika sa Pilipinas. Gaya na lamang ng pagpapanatili nito ng dalawang military bases sa bansa. The Americans never let go of the Philippines totally free when we uh, were granted the independence. Uh, I suppose that uh, They have insisted at that time, and uh, somewhere in 1947, na they would maintain the two military bases here in the Philippines, the big ones, and that is the Subic uh, for the mga sea assets, mga bargo, and Clark foro aeroplano. I think that uh, in that sense that uh, we are truly free, we are not. Mm. And even if the, the Senate uh, long time ago did not ratify uh, the renewal of the continued stay of Clark and Subic, yung uh, grip nila sa atin is nandito. Parang nawala na rin anya ng saysay -say ang neutrality o hindi pagpanig sa anumang bansa dahil matagal na anyang isunuko ng Pilipinas ang bahagi ng soberanya nito sa mga Amerikano. Are we not uh, being pawn used as a pawn parang pinupusta uh, in this uh, geopolitics uh, between the rivalry of the West and Russia and China on the other side? Uh, I'm sad to say that uh, at this time neutrality has no meaning at all. Mm. We have already, long time ago, surrendered a part of our sovereignty to the Americans, or looking at The other way around. Ani Duterte, nagkakaroon lang ng ugnayan ang mga bansa kung ito'y may pakinabang sa isa't isa. That's geopolitics. That is simply what it means. You get to be friendly with the country, have economic ties, diplomatic ties and everything, but then you get tit for tat. Pero yung tat mo, mas malaki kaysa tit. Tit, maliit lang yan. Tit for tat. I give you tit, you, you give it tat. Yan ang ano ngayon. So, the neutrality is lost. Mm. Sa kabila naman ng pagdepende ng Pilipinas sa Amerika, pagdating sa depensa, panawagan ng dating Pangulo na sana ay lumayo ito sa pakipag-alyansa sa militar. So in that sense, uh, even maintaining our defense forces is always dependent on America. Uh, wala tayong masyadong freedom. If it is... it's a, Of course, the no, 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 no uh, self-respecting citizen in this country would say that uh, we are uh, ready for the impositions upon us by America. Well, fortunately, though, kung uh, ganun lang naman. nakatali tayo sa kanila, uh, uh, sana, uh, we have, we ought to have distance ourselves from the military conflicts. Maybe, sabihin natin na, malay, okay lang, trade tayo, kaibigan tayo, economic ties, and people-to-people -people relationship would be fine and still good. But uh, sana hindi tayo nagpatali sa yung military ties natin sa kanila. Dagdag ni Duterte, kaibigan ng Pilipinas ang Amerika, ngunit hindi ibig sabihin ay magiging kabahagi na ito sa gitgitan ng mga makapangyarihang bansa. We are uh, better off fending them uh, at a distance. Kaibigan tayo, pag kailangan namin kayo, tatawag kami sa inyo. Pero wag mo masyadong idikit kasi masasali kami sa rivalry between the superpowers. Binigyan din din ni dating Pangulong Duterte na naging palaasa ang Pilipinas sa pagpapalakas ng armas sa Amerika at lahat ng ito ay may kapalit. Taliwas sa sinasabi ng Estados Unidos na ang karagdagang sites ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ay upang tulungan ang Pilipinas. Ang problema dito kasi na we were not able to maintain a certain angle of or whatever a distance sa Amerika. We've always been dependent even in the matters of arming or Defense forces, uh, aeroplano lahat, they have always been dependent but we are paying. We have uh, been paying ever since at saka mahal. Matatandaan na sa ilalim ng Duterte administration noon ay pinaigting ang modernisasyon sa sandatahang lakas ng Pilipinas at pambansang polisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ito si Ino Mortel, SMN News.